At muli po, nandito po tayo pa rin sa Barangay Malaya, Pililla, Rizal. At ngayon po ay pupuntahan po natin si Richard para ihatid po yung kanya pong sapatos. So tara po, samahan niyo po ako. Ayan dyan si Richard. Uy, aso. Aso. Huwag kang mangangagat. Huwag kang mangangagat. Masakit yan. Pag kinagat mo, kakagatin din kita. Kamusta na? Ito, kapag tete ng kunti. Nagagamit mo ba yung ano, yung walker? Oo naman, lalo yun malabas ako dyan. Lumalabas ka? Sa umaga lumalabas ka? Oo, kasi pag maaaring lupa, ang dahil malabas, dito na sa loob. Ah, pag may putik ano? Oo, pag maputik yung lupa. Dinala kita ng sapatos para masuot mo pag gusto mo lumabas. Kasi pag sinelas yung suot mo, malalaglag. Matatanggal. Malalaglag. Tatanggal sa paa. Matatanggal, may iwan ano. Ngayon, bilhin na kita ng sapatos. Kamusta naman yung tuhod mo? Kamusta na? Babalukot yun. Ano, babaluktot mo na no? Yeah! Wow, meron ng resulta. Sige nga, tinan ko nga. O, yung isa. Wow, ang galing naman, nababaluktot na. Dati hindi mo nababaluktot yan ano? Ito naman, nagagalaw ko pag inaangat ko. Pag ako nakaga yun, biyan nagbabaluktot na. Oo, lagi mong exercise. Pag ako nakakaga, Oo. biyan babaluktot ko, tutuwid ko. Oo, pag nakahiga ka. Kumisan sinisipa ko eh. Oo, tapos, ano, lagyan mo ng langis. Wala eh. Wala mabili dito. Wala? Kahit baby oil sana, tapos ano, laging hilutin. Hinihulot ba ni mama mo? Pag minsan, ano, kumisan naman, ako lang naghihilot. Paminsan ikaw naghihilot. Oo, tulungan mo yung sarili mo. Minamasahay ko. Oo. Tulungan mo yung sarili mo kasi ikaw lang ang makakapagpagaling dyan. Ikaw lang ang nakakaalam kung hanggang saan yung lakas mo. Kaya nga. Kakayanan mo. Meron yung paubos na. Oo. Tulungan mo yung sarili mo kasi tatanda yung mga magulang mo. Pag tumanda yung magulang mo, sino mag-aalaga sa'yo? Oo. Yun ang isipin mo, no? Yun ang naisip eh. Oo. Yun talagang mangyayari. Kaya kailangan pagsikapan mong gumaling ka. Kasi nasa sayo yan. Kung gusto mong gumaling, gagawa ka ng paraan para gumaling ka. Kasi bata ka pa eh. Malakas ka pa eh. Nagagalaw ko yung mga dyan isa pa. Nagagalaw mo na. Sige nga. Sige nga. Oo. Ito yung kaliwa dyan. Oo. At least nakatulong yung walker ano. Malaking bagay eh. Malaking bagay ano. Hindi ka na nahihirapan lumabas na kakapit ka dyan sa mga madadaanan mo tapos mabubuwal ka no. Ngayon di ka lumabas kasi maputik, umulan. Putik eh. Pero pag maaraw lumalabas ka. Nilagay ko sa mga basaw dyan. Ito, mayroon kaming sapatos dito dala. Kahit lalo sa may likod. Oo, isukat mo nga to, tingnan mo kung kasya. Sirain natin. Oo, kaya mo na. Ayan, sukat mo. Tingnan mo kung kasya sa paa mo. Para pag lalabas ka, suotin mo yan. Gala ka. Kasi ito. Sige nga, sukatin mo nga.
Kasya. Kasya. Oh. Matik, oh, magagamit mo yan pag ano. Magagamit mo yan pag maglakad-lakad ka, no? Oo, hindi sa labas. Oo, magagamit mo yan. Sa umaga, magano ka? Maglakad-lakad ka. Oo. Dahil sa dito, pabalik-balik. Pabalik-balik. Oh, hindi na yung maiiwan sa paa mo. Pag kung hindi yan maputik, sa labas ako. Oo, hindi na maiiwan sa paa mo. Kahit maglakad ka dyan na maglakad sa labas. Oh. Sakto. Wow. Tapos yun. Ano masasabi mo, Chad? Eh, maraming po salamat sa nagbigay po ng sapatos Sa ating anonymous sponsor. sa ating impulso. Oo. Yan, malaking tulong yan sa'yo, Chad, sa paglalakad mo, ano. Sikapin mong makapaglakad, Chad, kasi hindi habang buhay na ganyan ka. Hindi pwedeng lagi kang nakahiga, lagi kang nakaupo, ano. Kasi tatanda si papa mo, tatanda si mama mo, sino mag-aalaga sa'yo. At saka ikaw nakakaalam ng lakas mo kung hanggang saan, kaya dapat, ikaw din ang control sa sarili mo, ano. Unti-unti lang, hindi naman natin minamadali eh. Hindi natin minamadali, basta ang mahalaga, makapaglakad ka, para yung sponsor mo matuwa sa'yo na mayroong pagbabagong nangyari sa paa mo, nakakilos ka ng maayos, Lagi na ulan. Lagi nga umuulan, kaya hindi ka makalabas, Maputik pa. maputik ka, oh, yun, sige, magpasalamat ka, tingin ka dito. Maraming salamat po sa ating Anonymous sponsor. animos na Anonymous sponsor. sponsor. Yun, nakuha. Oh. Maraming salamat po. So yun po, pinuntahan po natin dito muli si Richard at tinatid po natin yung pinapadala po ng ating pong anonymous sponsor na sapatos po na magagamit niya daw po sa paglabas niya po sa paglalakad po sa umaga, pag-exercise po ni Richard. So ito nga po, at tuwan-tuwa po si Richard dahil nakuha niya po yung sapatos na magagamit niya po sa paglalakad. Maraming salamat po sa anonymous sponsor. At syempre po sa iba ko pa pong mga sponsor na nakatulong po sa iba pong mga na-vlog ko po na nangangailangan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Ma'am Tiromi Jeniseki, kay Powerpuff Girl, at kay Sir Tating. Sa iba pa pong mga sponsor na nakatulong po sa akin dati, maraming salamat din po sa inyo. Sa mga kaibigan ko po sa YouTube, maraming salamat po. Sa mga OFW po na sa iba't ibang panig po ng mundo. Ingat po kayo palagi. At sa bago pa lang po sa akin pong channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, click notification bell para mas marami pa po tayong matulungan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. God bless po.